What's up mga kaolala? Karon na vlog is mag-travel me and moadto mi sa Tagbanakaw Falls located in Maco de Oro. Og please ubani mi og same sa ako ang unang vlog. Yes, maghulat gyapon mi sa mga kauban og ano na sila, going na sila. So ubani mi sa amo ang travel, friendship travel. Unta ma-enjoy mo sa amuang view na ipakita. So, stay tuned. So naghapit mi diri sa Andili. Kaya mga kaolala. Pura yung mga identification na natin. Dugay ako mga kauban bes. Tara na di sila. Tara der, na sila. Arat na. Dai. So going na mi mga kaolala. Okay na? Here you go. So nangabot namin mga kaulala no. Ako mga kauban, mga kaulala. Mga stress. Okay na ka, Day? Magandang dilag. Habit na stress. Sige, tara na, let's go. So padayon namin mga ano naman ta? Ya, salamat ya. I love you daw ya. So, asa mga motor ninyo? Tinamoy tinapadari. Kundi na tinapa. Pwede na tinapa. Kumusta naman ka, ma? Ate. Uy, paluwak. Padigid. Ano yung ano mga kaulala? Mga kauban, tanawa. Saka, mga mandaya. Uy, ang imong kuha na to. Oh my God. Uy, gayaan naman yung ano nat? Ang naraday. Ano yung ano kaulala? Layo kayo.
Ah, may lang agi. Nadadar be. Mo mga kauban nga bilin. Okay ra ka day. Makita ra ni. There. Sana all. So, worth it mga kaulala. Worth it amo ang pagbinaktas. Ganun kasi kalsada. So, money. Money ang Tagbanakaw Falls. Tanawa mga kaulala. Woo! Wow. Falls. What? Ipanggutan pala. Bahala ka. Saan ko siya dahil? Sana magandang dilag. Wala kami kusyara ako. Nindot nga noon. Wala kek. Wala ka na nagkasara di ay? Wala, nagduha na ka buka ko na dala. Wala pa yung tuyo. Kanina, wala gani mo dito ko. Balik ang ka. Ah, ngayon at maganan. Pangumot ko. Adam. Ang hinoy na lang ipalit nila. Hindi, wala yun. Wang! Kaya ka day? Bukid is life. Ba? Hello. Mura mag. Na ako na remember. Kaulala, baon ni ang Tagbanakaw Falls. Ara. So, makita ninyo, tinaw kayo ang falls dere og walay entrance. Walay entrance. And worth it siya mga kaulala. Yan. So, i-enjoy sana mo ang outing mga kaulala og see you later. Mga kaulala, nangaligo namin seksik akong mga kauban oy. Awa gud o, mga sexy kayo, di mabang. Yeah. Di ba? Napo isa o. Si Ivana daw siya, si Ivana. So, mga ligo sa may kaulala. Kami sa inyo dito. Dito lang, di ba?
So mamalhin mi mga kaulala og venue. Ato daw mi sa Purok 11. So struggle na po kayo mi musaka. So update lang A ta mo mga few kaulala. moments later. Mga kaulala na ami diri sa unsa name maning inlanday. Patricio. Patricio Inland Resort sa Mako, Davao del Oro. So libuto na to kadali kay mag swimming niya. Tara. Sula ni at one. So kuya kay ilang swimming pool diri mga kaulala kay murag ka ng pataas. Yan. Nakita. Yan mga kaulala din nay. Kita. Nailalom dito mga kaulala. Naumay ko. Oh, nalom na. Pamugay tubig. Pero wala pa tubig, so mani na tanawa ang view mga kaulala ang sa taas. Wait. Ayo pag ano day. So mao nila ang mga ano kaulala. Yan. Yan ang view mga kaulala. Yan. Mao ni ang Patricio Inland Resort. Mga cottage nila. Then, wala pa siya as in nakuan. Wala pa siya as in na-develop. Yan. May swimming pool dito. Wala pa nakuan. Pa napuno. Yan mga kaulala. Yan. Bukas na lang po. Uy. Oh no. Hello, nangyay mo. Sexy kay ka mega ay. Apel puno. Ada pa tambungin ang Murag sa Moana go. Mawit. Mawi. Wala lami. Wala babae nga lumo. Uy, okay to sa kumukos ko. Ay, uy, like mo. Okay. Dili, uy, iyo na mahirap. Wala ka na kay ko sa imo ay. Para sa kuan ba? Para sa TikTok. Ay, ito kay ate mo na kay basikat anak, ma'am. Musikat ka. Daka kay mo. Oh, sul-sul kay kano. Musikat lagi ka na gusto na. Oh, aga na kay kano yung bar. Mata kita oy. Sul-sul ka. Sul-sul. Mo na tinod barkada. Ginagawa mo. Kalau na sa kubog dra. Amin na. Basta kayo. Dara magsilpol ya. Ang lupat tay. Lubusok din na doon eh. Asa mo dong ito? Yakin po. Kasi mag-viral na lang ni Unya. Bigaon kay nga babae. Wadi ka lupa mapanghas kay nga babae. At ngalon kay ka, ma'am. Wala na gani ni lahira dati. Natungaw na dati, ma'am. Bayag. Hoy, ma'am, nakamira ka sa kuan ni Bray. Daghapon mo to. Yan na. Ay, sama. Tabangan di sa kulong ka bukas. Ano man kayo? Magbala ka ba yun? Dua. Go! Ay, ayaw ko i-focus lang na. Emuhan eh. Manang mo ko. Oh, sige to. Pwede Aguilar! Isang Patricio Inland Resort! Nadali si Ikaw, imuhan tayo. Kun, tanah sini Serena ba? Di man na immoral. Uy, kay lalaki mang po. Lalaki na ka mang. Uy, lalaki na ka mang.
Ako na tong ikuan. Uy! Go, talikod. Oh, tayo, go. Go. Talikod. Sige, go. Chupapi man. Three, go. Pa, ato bang? Chupapi. Alo. Uy, ma'am, kulang pa kayo, ma'am. Napay kulang kayo. Huwag makay angay ang ha. Chupapi mo ninyo. Uy, chupapi mo ninyo. Chupapi mo ninyo. Pabuo mo ninyo. Enjoy kayo da. Thankful ko yung gidalan mo siya ng duha. Chupapi mo ninyo. Oo, chupapi mo ninyo. Chupapi mo ninyo. Grabe. So mga kaulala, manguli na me and mag-outro na ko. Don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell for more videos. And subscribe mo mga kaulala para more videos pa. Babush! Bye guys! Bye. Wala pa. Nilang. Ah. Dali naman. Dito ta sa